So guys, part 2 na ni guys. Please subscribe, comment, like. Ano nila mga igsuon, nagkatrabaho, mga istra, sundalo, Kami na lang ang ginagawa, isang rason, kung ma'am, dili na sa pwedeng ginagawa. No? Kaya pila na lang itong income, nga isda ra bitaw, yun sa bagay mong bamina, dili. Dili yun sa bagay mong kaya ang nangiram, puro mananad na professional, anak ko. Dili siya pwede. Sakit magkatuan, manamay ka ng nurulong. Ako mag-iit sa madagulang, igo-igo lagi. Kung kailan mong taga, mayabo ang akong sakinan kaya akong ipa-repair. Di ko na ko ihatag na ako, ano yung kantidad yung mo, ko. Pero ako may ipa-repair sa sakinan. Tsaka na lang akong sakinan. Kaya ko na ipa-repair. Nakadyo ko, dili tinuro, dado gusin ko. Saka, akong ipahiram na yung mong isaon na akong i-repair ang kutsitsyo na ito, dos kapin. Napakipal ka, 3, 4, labor pa, ano ba? Ano ginako yun? Naginapo ito, kaya mo sa Pinay Canada. Dapat, pag mahirap ka sa Canada, Canadian speaking ka. Ayaw pa. Again, Bisaya. Bisaya. Eh, di naman nakasabot. How many years in Canada? Pag uli, sick, nagyabon, maak mo na ka. Di na nakasabot ng Bisaya. Dali mo kay Pros Kadugay na. Na Canadian na gida. Dili na Pilipino yung kuhan. Accent. Ang yung pamaagis ba, pamatasan. Kana dito, nakuha na po siya dito sa mga. Uy, ang ato ang trabaho lang ka ha. Pag Ay, business. Pag ito ba yun niya? Ay, bayas na. Agani na sa yung video tag. May nga na, nag-chismis lagi mo sa mga. Uy, salamat kayo, natanaw ka sa video na ko. invite mo gusto, Francis. Invite Francis mo gusto. Nakuha lang doon, nalitok mo mo ng mga Canada raman to. Invite Francis mo na siya. Kay bayit sa loob nila sa ato. Masyal ko kung bakit siya. Pero country raman ang giingon na mo. Ay, inisa na to, Amerika. Huwag pa may parinting Amerika. Pero di kinang tanaw ko, balong dito. Kabalo ko pati parente, di ko naman tanaw na ko. Di pa ko kinapansin, Bert. Di pa ko kinapansin, mga parente. Yan na daw sila Pero pag pansin nasikat na sa si ato, Eric guys. Hilo, awa, Parente ko na. ulo ko, ikaw ko, kuskasin, hindi naman si Eric Hilo. Sikat na kayo, no? Parang dili pa. Ang tayo ko daan kayo, hindi na kakamahidot. Nagkakit client. Ito na playas. Para ko Japan. Kanang oras na nakupado na. Masarap ng gihang niya, Bert, na lumpa lang Japan pa naman. Ano lang? Ano, ma-arrange tanan ba? Ma-arrange mo, Bert? Sana yung mga dili-dili sa time, ma-arrange po. Kasi yan, panilo ko. Ano to, nag-booking ba? Ikaw nga nag-booking ko. Booking mo ito mo. Mapit pagkita ko kag ano, Pacific Road, kung lagi naman ko. Nakahon ko na lang dito. Ha? Naaman. Roding. Ato na yung semana niya nga. Ako. Nataki mang pas mo ano ba? Pas kuso. Ay pag balhin na. Buyang baso. Kani, pas kuso ba? Ay, na pas kaon. Pas mo sa kusog. Basta ko hindi ko. Wala, manguan lang din siya. Buhi ko na. Sabay na tanan, dahil po na siya. Dahil po na pas mo kaon. Pero na ka ng pas mo kaon, pas mo sa kusog, wala na. Madugay, manakopik lang ako di. Ang ginagiling kuhan, ang maulagan. Ha? Tawad sa sentral. Kasilong. Ano yung pas mo kusog? Siya nang init mo basa. Ano yung pas mo kusog? Pero yun, lugay pa mag-junal sa kapit.
Ganay nga mga lain-lain, mga kapatid mo siya mapasok lang makatunog yung tubig. Okay ka. Kalimot ko, natunog lang. Na. Umabog yan ang mga ano. Sumutas mo yung Ang sunod eh. Ikim. Sa lubi. Basa. Basta. May iring-uwi, may masak pa. Go. Dako, nagpinsin si Papa Fredo si teacher na. Chris. Sweet smell ba? Tapos may numdum di ko sa una, ini panahon sa bakasyon, ato dahil Ibot mo mang ay ibalik mo. Ano? Dili ka saksak sa tigas. Taas Tarong ko. mo jud ha. Dili tong kunis tumayo. Kunis tumayo, pumi diri ba? Ya, pumi dia. Ano lang, sige. Dili ka saksak. Wala may nag-charger na ko isa. Ano rin kuya? Hindi ko. Pero yung gamit mo, ito yung filming. Infinix. Infinix Zero. Note 30. 5G. Ito yung Infinix Zero. Wala ko to siya. Dili ko sa Infinix 5G. Ano man? Ora guna ko yun. Ito may kuha na. Ito may space na. Sayang pa siya ang core niya. Sila po ko na. Iapat lang ko sa iyang kuan kana iyang kamera. Sa kamera ko nagugod eh. Siyempre nag-video biya ko na. Atong tang isa nakalimot ng jud ko mo ta tipaw na ko. Di Infinix Japon. Nakalimot mo ko. Katong ta Infinix na kuan. Zero. Dili Pro. Ang Pro dapat. Oh, anak ko sus nakalimot jud ko sa Pro nito to. Kasi kuha ni mo rin. Lutang. Utang. Kasi tawag ka na. Mo, Ang credit, no? kalimot ko. Pilay, kuhan. 1.4 ang buwan. Panir. Pangyar ko. Dako, budi. Ano sa Uy! sinuid di? Ako siya. Ayaw! Unsi, ray ka. Kas niya, Dali lang 11. na example! Buwan pa no? Bukas. Wala mo dito nagkuhan. Sige ko gina, paano? Sige ko gina, O ya, kung ma-perfect na mong 11 nga way palta, pagka 12, libre. Libre ka. oh, gano'n ka pag-yapon. Pero, manika mo talaga. Kuha na mga 18 na. Oh, bisito na lang eh. 17. So, nagdiferensya niya, 5,500. Kung ma-perfect ni mo. Kaya ka na bitaw akong kuhan. Kani sa bird, ay kalimot kani nga side, dapat ka side ni. Kani balay-balay sa pasmos kusog. Kaya di na ito ni Bungkagon, ma-powerful na sa madugay. Ngayon na maabot ang panahon na madungog na ito dito nga. Uy, si Kuan ba? Iyuyo, bugat to yung tiil. Ano? Dili na sa bugat. Kung dili, wala na tayo kusog. Walang libukat siya, ha? Ano po ang nagabasara, ha? Oh, shit! Oh, shit! Kaya ba, ay? Ako, pinapadala ni Bungkuhan. Hindi mga pasahong credit. Ah. Paano lagi? Sabi ng Gcash. Asus. Anak ko nga ah. Kwenta-kwenta na ko. Malapo na bagay. Walang gabi ko lang Gcash. Oh, Ako ko kay Kuhan. Uy, dako kayong kiring. naku sa buwan. Ang kasi tubo. Ya, i-down pa biya ka. May down ka. Down ka, 2,000 mo i-down. Liit. O, 3 mo down. Apil na to. Sabay na sa tanan. Sabay na siya. I-plus mo to siya, nang nagtubo siya. Kung abot yung kag-12, abot ang diferensya niya 7,000. Nung mumayon mo itong ika-12, 5 na lang siya. 5 na lang. Sa isa ka tuig ha. Yung nanao na po, ako, nanao lang, mamaura mo nag-TV ka ni, TV na eh. Wa man na ito nagikuhan, anak ko. Itong appliances, puros man ang utang. Itong TV sa solar forum to utang, anak ko, maura mo na siya. Ay, naginunaan, naginansa sa, nagpautang. Mo ginansa, mo ginansa lamang kay kapitalan ka man. Dabi, ano mo ang unit nila, no? Sa tungod lang sa 338. Ano ba? Kumura lagi na. Hindi pa dyan ka, katong motor, ka na mangutang ka SRM. 3 years. Ining mabayran mo tanan di, pwede di 2 ka motor. Kung kas,
Oh, anak rin, gaya na rin lagi. So, sige lang, gwapo mo po nagkamera. Ano, ikaw gwapo mo po kamera, anak. Vlog man ta. Karon, no, mga babayad na, karon katapusan. 1-4. Bago, gram ko na binig. Infinix, sigod po sa mga asawa. Ya, tibok Pilipinas na ever, ang Infinix may syllable sa Pilipinas. O, karon. So, Anong sila ang number 1 silang sa kampanya nga cellphone? Kaya barato sila, pero muawa ang ilang mga kamera, mga tingnaw, muaway sila sa mga mahal. Ano na siya? Yan sila yung pinakapaspas sa usap. o, nagatiglag ko. Dagang di So, klase. Xiaomi, nabigyan ko na siya. O siya may, Gusto ko na daw na. Pero dili, layo ko si Xiaomi. Speak sa Xiaomi. Lain-lain sila. Pero isa rin yun ko na na. Isa rin. Style lang nila nga para dagag. Kung mamalit sa speakers, ilang haling Japon. Oo. Kung ito ka Kaya speakers, kaya ganahan ni Xiaomi ha. Wala, Infinix yun. dito ka. Yung man, ang tag-iira day, Isa na. ang ginan sa ira, murag lipat-lipat lang ba? Nagbato kag Samsung, pati mamala. Kilak-kilak mga presyo. Daway lang yung Samsung. Agay! Mas may magpahilot. Sakit na kayo. Ay, kita. Asa ni hapak naman eh. Ay, katawa ko Samsung. Ang Samsung, pangalan ng Samsung ang nindot. After 1 year or 2 years, wala na, mo na, hindi yung sinaw ka ni. Mag-loading na. Buti no? Pati yung Samsung. Samsung na mo mga kono, mga issue na mo sa kumpanya. Ano lagi Sige, doon? mag-update ang Samsung. Kung sige update, tanto kuhaan. Nalagay kung sa Kasi- sipunan na mo yun na update. Oo. Pero ba magtarong basta din mo i-update? Sumukaan eh. Yung gamban, ang update niya na idagang butlok yung update. Nang update, magpuda para mo dito ng kabiro. Dili, oy! Wala yung kamera. Ang kamera mo, nagito yung kamera. Ang system ana niya, Ana lagi daw nga. Kani din sir. Ako kaning gwapo man gunit ang cellphone sir. So kani lang din sir. Di na gunit ang madibati ni kamo na magit ang gana-gana. Gid mo ta pare gana. Eh gusto gyud ko sir kana mga mahal gyud. Mo mo kaya gud. Dili lang ta sa barato ito barato. may kato na yung iPhone na nga. Kuhan. iPhone 15. Mahal. Ito man. Ay, mo tanong ito. Kani sir. Taas sa kamay. Mahal dito. Mahal sir. Ko ada rin lang ko sir. Sige lang ko susunod na po. Ako kung yung kukunahin sa Samsung. Sukat ka Samsung ko. Ay. Eh, kuhan ba? Ganun yung tawag kani. Dali siya magkuhan, dali siya mag-update. Napansin ko siya mag-update ng cellphone. Mahunong magtatong. Yung magkakatrabaho kayo, ulat man ka, hindi pa hilaptan. Mag-running po siya. Running. Ang paglalala ko sa bago naman ta siya ang Samsung kung hindi siya ma-update kasi primero palit gani lamig kayo siya gamiton Gwapo kayo eh. pero pag mag-update na siya dito na Murag nanay depensa. oo kung hindi ko na ang Samsung basta ma-update lang yung Samsung Na-enjoy mo po sa camera. Natanawa sana, na-video ta ng ngit-ngit na. Nag-standby siya. Yan siya, mag-standby daw siya. Kaya para di ka mahulot ang battery. Pero ang result, maura. Ang cellphone rin natulog. Pero ang camera wa matulog. Isa po na, uy, mapuha, ano itong, sama na yan sa mga sir. Isa po na niya, mag-pull na po na yung cellphone, mo stop charging, ay yung charger. Pagkabot sa 100, gi-remove ang iyang kuhan, limiktor. Sa pisa pag makatulog ka sir, di na sa madaot.
May stop charging siya, ang iyang charger. So, ina na, ano ba? Ano po? Ano ba? So, Ano man ako gabi, yung gablet naman ako. pasagdan daw. Gwapo lagi siya sa kato niya. In Phoenix na na, dili na sa sikat rin. Muaway po na siya sa mga mahal. Nagatanaw man ko kining mga vlog Sa sa mga vlog. sa cellphone. Ang ginatanaw mo na po, pinakuha na ko yung speech. Na kuha, sila pinago, i-chat eh. Kaya nga ako speech ba. Nagikuha po na ko sa kaya naman sa 500 GB. Ito ni, makapatuyang ko. Hindi. Yung problema kaya na 500 siya Ay, nakapag. buwan to. O 512, 512 pa na to. Ay, Ay 528. ay, to. Ah, 528. Ah, 528. Pili ay, 128 siya, 128 to 500. 500 plus. Oh, Pero 500. 500 plus dito. Dahil ang, Ang isa kay 128. oh, Oh, duha man na siya ka Infinix Note 30. oh. Ang isa 4G. Siya 5G. Nga kato siya, kuha lang 128 siya po 500. Pila ka gig? 16 gig. Internal. Room niya. 88 man na to. 8 plus 8. Ah, 8 niya plus 8 pa siya. Ano lang. Di siya kuhan, pero 8 plus niya. wala akong naikon, wala akong naikita ng plus. Karang plus mo na, sabi mo rin mo na. Okay na. Sukat lagi ng 500, natapulan ko ni kagabi eh. Jadi, sana ko ikon. I-upload lang ako, madala ko dito din naman. Ipinding na ko ba? Pinagsalig lagi ka nga, kaya mabilang dito. Super gapos pa, ha? Hindi pa ma-loading. Hindi ka mo loading. Hindi makaapang ka. Kung katong isa ka cellphone, hoto na ko yung kagabi eh. Hindi ugma na po, mag-video na po ka. Delikado ni Ron. Hindi na ko yun. Kung stop mo siya. Stop siya. Full storage ba? Oh, Pullman. Kaya na, murag. Salig yun ko sa ibang rida. May estilo ng ginawa ni every week ka mag-restart lang ka. Restart ka every week. Start na. Oh, para itong mga application niya na nagsigrad sa background, hindi na itong kaon. Restart ka kaya parang hindi na siya balik ba? Backlog dito sa Agay! niya. Kaya yung mga kuhan, ay yung mga video tanan, na-download naman ano, pwede na naman pwede gusto. Oh, ilos na dyan ako. Basta na-upload na. So, na-upload naman na siya. Para mga ito, mga Basta nasulod na sa YouTube. Ako na may delete. Nasul na siya, mag-monetize na. Dubli, yung trabaho. Mas may patungo pa ka ma-monetize. Pinig-upload mo sa YouTube dito. Upload to YouTube. Dito mo na. Ngayon, Gusto pa ka ma-monetize. monetize na. Pag monetize na, pag-upload mo sa YouTube, di pa mo dito. Pending. Iagi pa nimo siya og monetize. Pero muagi na sa terminal ron. Siya na kay permit, mo ka na. Para Kay monetize, muagi magka-monetization na. Advertise na ba? Muna, bahala na lang kung sige ka upload, balag pending. Basta to na. okay, sabi ko, kung ano naman siya. Upload na lang to siya. Pag upload na po nimo, alam mo, dagang pa pila mga 5 to 10 minutes. Dagang kay kuri-kurion. Grabe lagi nagko-practice primero. Doga, wala na. Di pa na. Manawa ko nag-anad-anad ay. Ano sa magbintay kung mag-practice ka, magputi, labara, yun sa sugod. Madugangan akong trabaho umpres. Nga man, diyan naman kumanguhan, kay ulo magigutudlo na kuhaan ng yun. Ulo magiginabalaan ng mga YouTube na ka. vlogger. Diyan ang YouTube. Ganitong gawin niyo, anak sa mga pagkuhan. At balik na po ninyo, nahantot. So, ano naman yung cellphone niya? Ano di ay? Sa mga baguhan to, anak. Ito na, anak ko na. Sa doha ka pa, Bert, mo na pinakalamay iluton, ha? Kung din na sa kitid ay, Wala, kasabihan ni Rabandayan mo. Wala naman. Sabi ko lang, ikungot, nagkira ko na yung itlog. Gihapak ko ba? Ha? Mahapak. Magapak di ay. Ay, ang mahapak na ko katong para kanina. Gihapak mapo ko kanina. Kumam ay kaya pala rin hapak eh. Tira na ayaw na sila. So, ang taon, Lord. Hilot rin yung taon, Lord. Kaya kamali ka sa hilot na tohan eh.
na pili na, pakpak man. Cylinder na. Why repair eh? Cylinder. Anong dat mama kung kani may paa mo. Tidak ko pa. Ko sa paon mo to ganahan ko ako ka. Lingin kay ba? Lingin Pero di sa tambok nga kuha no. Dako lang gyud sa pa nga. ako sa paa. Di po dako kamot. Sa Jimson ko. Titig Sa na. Jabi. Titig na. Di po nga paa nga kanang murag na muscle. Normal gyud nga. Lingin lang gyud. Titig. Dito kayo. Di ako pagsulod na kasyo. Naman bulog ka. Natunta kong paa magsige di Ano ko nga, ikaw pahilot sir. Dili ako ang partner. Kuyay ka. Tumagan una-una naman tumagan ako confuse ani. Kusog kayong babae. Huwag lang. Oo ma'am. Huwag na isir. Sila pa. Ah! Oo. Kumusta na ka pa? Pa, kumusta na ka? Pa! Kumusta na ka? Wala ka kailan ako? Ah, wala ka kailan lagi. Ako ilang Eric, laman ng apyang, pilot. Ako ilang Eric, laman ng apyang, pilot. Agay! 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 Hanggang gikulata. Ako ilang apyang. Oh, pilot Kulata ko. naman. Oh, gigos, giblawan. Tanaw. Isa mo trabaho ba? Oo. Sige, doon. Lagi naman po. Yan, kiwa dito sa dogon, mama. Huwag ka sumapit ni mama ay. Dapat dito sa mama, Bert. Mama. Tambatan siya? Sa panay, sa katulangon. Agikuha na dahil ninyo? Wala nang dito. Gitami ka nang dito. Gani. Dala din niyo sa tagas. Asa dapat mo mong tuloy dito katong dito sa dagat? Oo. Dahuot naman kayo to dito. Namay ko dito si Yuna. Namay pagkong sa dito. Gani, guot naman kayo to dito. Dakong dagat. Lalagi ko napansin yung mga pansin nito. Inay mga sulpapidong kilid. Ano naman? Si Muslim na. Kaya da iniglutaw daw, inigsakas tubig. Si Muslim na. Kaya mag-video nyo, nasulod ng tubig. Ano, di mo sode eh? Inigdako? Oo. Hey! Ah! Sarali mo, ma'am. Bilindaryo na! Gwapa na, gwapa na. Dili. Oh, bilindaryo na! Ay. Wan, wala ba Bilindaryo gani? naman sila pa. Wala ba may kasuhol? Maghilas na ba Oo. Mana anya mi pohon sa inyo ah. Ah, mahapit mi dia pohon. Wala. Kaon ni ginamos. Gigilan ko ting. Oh ba? Dara oh. Apa istorya ko? Hindi na mini. Bini. Bini. Oh. Bini ka. Basta makita ka ba dahil anar ba ka gwapa oy. Yeah, mura to. Mara to istorya ha to? Mara to istorya ha? Ay, hindi si Albert, hindi sakitan. Albert, sakitan mo? Sa May ka ba kay lotong ka di kasakitan? sakit oy. Buwan ka na. Lubang gid.
Ito isa kanina, kinibangon na siya, bangon ko po. May kumawana na gininanano. Kaya kaya ba siya mga hilot. Doon. Yung bago nga ba, mahanap yung malaw, kita tuti. Ma'am, gunitin taon na yung mga dari ma'am. Pwede. Pinangula lang ba, no? Ano eh? Ang bangon sa sakit na to. Hindi, bangon siya. Kaya yan, napansin ng tuon. Dito sa school. Ipag-ano Kasi niyo. mapiko-piko yung tuhod. Sige lang, please. Dili niya anong, street dyan dito kayo? Dili niyo. Ito din niya para patambala. Na dito ko nalangan. Hindi mo lang. Siguro akong time man eh. Ano ko. Kami na udong, sinuha na lang ko. Sige pa, Julio. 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 Balik ako. Balik ko dito silang sa balik ko. Ayaw naman eh, pero... Liyok lagi ang tuhon, ma'am. Di ka na paliyok sa imang Julio eh. Ang mga anak. Mga anak, God. Dress na itong mga balik. Oo, murang ato ba? Ang Mama Mary, ayaw sa... Ayaw sa... Anak ka dire. Yung hinga na po kakawa, kumahayo ni Eric Hilos. Ayaw po. Stress mo le. Ano ka gusto ko rin? Ano, meron na tayo mga dokunan po. Bisa nga nirado ko si Pat Pacific. Ano yung trabaho ba? Dicer? Dili. Mas ko na ba Supervisor? checklist lang. Araw ko sa ilahang ko, ilahang stock ko sa wala. Gamit niya ko sa mga trabaho ba nga. Ay, kulang din rin. Minimum po, sundo. Oo. Sobra. Libre gasolina na. Kaya lang yung gusto nyo lang kaon. Ano ba? Yung kalibre kaon. Wala limits kaon. Piso ro kayo ko. Sisi na taga kaon. Siya na Hindi, nakadlaw. kaon. Sir, kaon. Isa kadlaw, piso rin mo ha. Ay, sa katos lang. Sa kadal na na. Oo. Mura lang siyang allowance. Saka food allowance. Ano? Kung budalawan sa mga mo, walang din. Bahala na ka kung saan ni mo. Pero ang imong kaon, paniod sa raman no. Oo, pwede lang. Mura na kung sa abroad. Ang mamoy, food allowance. Bahala mo kung saan. Mahaw mandaan sa balay. Ulit kung panihapon. Gasolina lang po yung naka-1 lamang ni. Balag. Kaya sa pila ito, Bill. Oo. Buo na siya nga 250 per week. Kaya na nag Alayo na magmaptan motor, anak. 150, kalayo Kung na. kiblawan niya, uli ka sa inyo ha. Kablara. Tabla. Ito, nagduol. Dalag ba Santa Cruz ko Turing, okay ra. Kung sa layo na. Ito pa kag kiblawan, matanaw, tuyo. Tiblawan, medyo layo na. Oh, tuyo ka matanaw. Tuyok, di murad. Iguyigog yun. Ito na 250. Kung ano lang 250. Sabi ko na tulo ka. Ito. Bintaha kong motor. Kasi binta ko kami po, kasi sinta. Sabi tulo na din. Kita sa sinta, tulo. Upat ko eh. Oo. Abutan ka sa sinta ang lupa. Masag siyel po ka. Hindi na. Upat. Kapatid. Ito na, mga tindahan. Katawang bata. Batang tanay third ay. Isa man inyo inom ang kape ko. Ang kape, kape. Bata. Milo. Kape, bukay kape. Ay, nagkapi, bawal. Ang bawal. Gatas. Milo gani. Hindi ko rin kamay no. Kape ra di ka ganun tingkol ko. Lain po, hindi ako masawa ng tibon, ganit ko kape. Ito mo dai mga tao ba? Bili ay. Ada ko kay nagyutang sa. Lawan. Barakatan. Tatong yuta kung Oh, ayos na pagkalasaw ka. halin na guys. Angkay! Oo. Ma'am, lutuin ko gatas! Ay, chocolate na gatas, please.
Ay nabilin ko ano lang. Hindi na lang matarong kag balay. Bro, ako agad. Yung lang nagamas. Hindi na lang na. Nag-inline pa Kapag kanta. sila ito, Suan. Sa iyahang ako maguna sa katiguangan pa ang kuweba ang kiniya. sila lang sila. Oh. Pati magunuguan, patakaran ang kuwan ni Tibo. Pag babae ka, na mayroon kang gihatag yuta. Pag kuwan ka, pag lalaki ka, dako ka gihatag yuta. Ano din? Ano? Buyon mo kasi ba na? Unang dili kaya ang among trabaho mo gito eh. Kaya sana kung nakapasawa mo sa Bisaya, ngayon kami ibuhi ang taong. Hindi kayo, sa una ba nga tradisyon? Kaya, ang mama, ang lola sa mga asawa kay babae man. Sabay na gihatag sila ha. Ula. So, napagtangan na, naghantag yung kuwan. Sumot sa gamay. Dahil pagkaman, nagamot-gamot sa kuwan. Ito pa lamang dahil kung dito ka sa lolo. Hindi mo nga lolo. Oo. Nagko sa yuta. Ako sila bahin. Oo. Nakasal mo na, Bert? Wala pa. Ito yung kasal. Wala pa. Hindi naman mo kasal o 2,000 ng kwarta. Ha? Hindi naman mo kasal o 2,000 ng kwarta, ikot ba yung simbahan? Paabot na ito katong kasal sa ng bayan nga. Kung taga 2,000 ako taga... Karon no, bago na gani nagkasal si Mayor dire. Ang gani. Matag barangay o kita tong muna. Natagaan pa jud din kanya siya pininong tagaan si kwarta. Tagaan kay 5,000, tagaan kay Litson. Nga siya bagit mong pakaon. Para jud daw makasal. Oo man nakatatasalan ito. Mo ko na. Nakasal mo na. Tama na po taon na ah. Pero no, kapag ko na nagkuhan si Mayor, gaganina. Si Ninong, siya pag inuhatag kwarta. Nga siya ang kaon. Wala na tulabot ang ban. Ang iyang pagkaon ang kanang gikasal. Ayun na tulabot mo kan. Pero ang sa mga kay kan man, Litson man. Matag isa. Ika ayay. Matag 20 kilos yung Litson ba? Ayay kay Ito mga kapag ito din. kay kasara po isa kay bus. Sa muk sa gid. Motor kit pa. Ya ang lang kasal mo pag ininom ninang. Yaya ra. Eh, bangon ta Bert. Train 1 na kape, Bert. Ano 3-in-1? Dito Ay, magbasa karon ha. Nga karon ako ma, basa tayo ligo ha. Sigma ko wala. Ito kaligo. Ugma, pwede ka may dampos. Karon dili ha. Ang kana ako ang gatas o chocolate. Saan na daw? Ato ko Ato di. na. Ayaw tong Ito, usap na champion. strawberry luot dito. Undang ko yung trinuan ko. Ang champion yan. Alam mo po, stick food. Sa Stick, okay na sa kuha stick. Yan si stick. Ano nagka biskuit mo? Gusto ko yung biskuit mo. Roman Pacquiao. Ano ba ito? Nanay third eye. Ano? Kung malunong. Eh, sige labad yung ulo. Ay, yung doon siyang mata. Human ako gilot, balik na sa semana. Tsakol, pag human na mag-gilot ko, sige na kukitag ka lang. Nakabli na. Pero wala sakit yung ulo ang tang. Parang ka ng kape, sir. Oh, okay lang. Ginaplili mo kay para makuhan? Ha? Di, Ginaplili mo para makuhan? di na play para na video sa ta. Kung man na i-post na ko sa YouTube, Aba! ito pa na sa apps na monetization. Ay pita na lang mang Di pita. pa sa direct. Yan ang Kana siya, manana. Yagi na nag-terminal. Ay bravo na lang mang bravo. Ang naman ay ads. Matik siya magbutag ads na si YouTube. Si Juan, adsin. Magbutang siyang ads. Pwede ni mo tanggalan tanan ads. Pwede ka mo, Juan, isa po ni mo, gusto ka mo magbuot ka sa time. Yan sa iya ha. Hindi ka di mo kuganahan sa iya kapag madaghan na. Maboring man ako, masuko ang viewers. Sige na lang ads. So gitanggal lang ko yung isa duha tolor ha.
Kay samok biya ka ng ads, no? Hmm. Ano karon no, tagtaas kay wala pa ads, no? Parang mo tanaw, dili siya masuko. Sige naman nag-ads. Tagtaas kay sa way ads, no? Yung ads, irrelevant pa tayo. Ha? Irrelevant ang ads. Mukan ka ba? Okay na boss, mamaya na ka. This is Thank you. Ayon na Thank you. balot. Ito ko bag. Nakuha ko dua ka Bravo. Ayan guys, man ako gilot guys. Thank you for watching. Bye-bye. Love you. Bago,